And now, ladies and gentlemen, please welcome your host. Everybody clap your hands so God Mataratapos! Isang malakas na palakpakan mula sa ating mga nagagandahang bisita ngayong gabi. Ladies and gentlemen, how about the noise coming from this side? Palakpak na mo! Parang mas malakas dyan! And syempre coming from the retired teachers, thank you very much! Here we go! This is host Jerry. Our beautiful birthday celebrator tonight. Let's give a big hand for Erlita Cama-Bregera! Dahil mahal na mahal tayo ng ating celebrator, tayo ay may chance manalo ng cash prizes! At kapag may sticker sa ilalim ng upuan, pag-i-check po! I-check po natin! Kapag may sticker! Paraan na rin! Ay, kakanta sila, hindi sila sasayaw. Mali na naman ako. Ay, chorus, ano yung mga kanta? O, ikaw alto, sabi niya ako. Soprano 1, soprano 2. May so ate ba? May music tayo, mami? May music ba tayo? Wala. Wala. O, so, saktong salid lang sa kaugalingon. Ready? 1, 2, 3, go! Sino mga retired teachers? Naku, pangharana sa madaling araw ang pinagda. Dos! Ganda rin. It is a happy... Kantahin nyo nga. Happy holiday, it is a happy birthday, round the lane, ole! Pagkakising. Lecture sa grade 1 eh, ganda yun ang grade. Mami, nag-enjoy po ba kayo? Naku, yung outfit niya pang beach na. Alam mo na punta nito bukas. Alam mo na, hihilingin nito bukas. Ito, hindi ko na natin to. Oo, ganda ng outfit. Ano pong paborito ninyong hayop? Pabo. Okay. Ano po ba ang... Natutambol si ma'am dito ka. Ano po ba ang sound ng pabo? Ready na? Okay. Sa balong sama, ati ay ayaban na nila. Sa balong. Sa balong, ati. Malagin. Ayun na. Pero kami, papa. Ay talaga, nag-iisip kayo ng mga... Okay. Ma'am, dito po kayo na. Ano po ang paborito ninyong hayop, ma'am? Aso. Ano po bang sound? Aw, aw, aw. Aw. Ruff, ruff, ruff. Kayo, ma'am? Pusa. Meow! Ay, ito talaga yung mga pinakamadali na lang iniisip ninyo. Eto si ate. Piling ko to ka. Ano kaya ang pinakapaborito po ninyong animal? Baka. Baka? Baka ng karne? Ano? Anong tunog ng baka, ma'am? Yung baka na. Busog. Mami, at tugal ka, Mami Linda, kaya magtugal na balikan ka. At ang panglima po, ano pong paborito niyo mga hayop? Harap po tayo doon, Mami. Manok na lang, ma'am. O bakit may nalang? May nalang, okay, manok. Second, manok. Bakit manok ang paborito mo? Mas madaling alagaan. Akala ko pag walang ulam, pwedeng ulamin. Okay, anong tunog ng manok? Tunog po ng manok. Ano po yung manok? Ano po yung manok? Ano, kawitan, ma'am, na tatarao. May arparita. Alam ka, ilang araw na rin nakakaloka. Totoo yan, nagpaparita. Okay, pero kapag Upa.
Para na ta. Meron talaga naman nandito sa tayo. Kung papipiliin kita, ma'am, ano mas gusto mo yung kung magiging manok ka, ikaw mo si tartarao or si kutak-kutak-kutak. Saan ka doon? Yayak lang na ma'am ako takutak tatendog na. Oh, sa kutak-kutak. Tandaan nyo na. Okay, this time, etong mga sound ha, yung mga minention yung sound, ay gagamitin natin para kantahin ninyo yung happy birthday song. Matanagan na kinakabahan na si Pabo dito. Ang ganda na naman sabi niya, ano paborito mong hayop? Sabi niya, Pabo. Ano bang sound ng Pabo? Sabi niya sa akin, kung alam ko lang na ganyan ang ipapagawa mo, hindi ko talaga babanggitin ang Pabo, pero nabanggit ko na yung Pabo, wala nang atraso nito. Mami, malaki-laki. Kaya mo to, guru tayo, nagagawa natin ito ng paraan, ano? Ang support ako yan sa'yo. Yung talagang talaga, Pabo talaga, mami. Okay. So, meaning to say, aral na aral mo kung kumakanta ang Pabo ninyo sa bahay. Okay, so this time, kakantahin natin ang happy birthday with Ready? 1, 2, 3, and go. Happy birthday song. Happy birthday song yung Isa namin ko ito mamaya na eh. One, two, three, let's go. Akala ko yung happy birthday lang na yung happy birthday play. So may second voice pa yung akulakul niya. Oh, galing niya. Akulakul. Galing! Idol. Idol. Mami, alam, ay saan yung dalawa po? O mismo ka no? Sa ko po umalis yung isa kasi, ma'am, ano pong hayop? Okay, ready? Let's do this. Ano yung aw-aw? Sabi mo, hindi rough. Ay, wow, teacher, yes! Ready? 1, 2, 3, let's go. Aw, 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 aw. Aw, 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 aw. Aw, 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 aw. Aw, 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 aw. Ay, ang sukasa ako to. Huwag ka mong kakantahin niya pag mag-isa ka lang sa bahay, ma'am. Okay. Alright, ladies and gentlemen, you have meow meow. Ready, go. Meow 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 meow. Meow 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 meow. Meow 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 meow. Meow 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 meow. Oh. Ang galing! Parang buntis na pusa. Okay. Ang lapit. Meow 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 meow. Ba! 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 Nagbakag pa yung ibana. Ba! Ano yung nabikatan yung yung? Ibalay? Manot ay baka. Nuwang is baka. Tama, ma'am? Sige. Mali. One. Niya kay nga ron, ma'am, ti baka. Ngam tito ka na. Sige. Baka one. 1, 2, 3, go! Ba! Kayanin mo ito, ma'am, para sa mga baka natin sa bahay. 1, 2, 3, go! Ba! Pwede mo kantahin niya na pag-birthday yung mga baka mo. Ang naging pastor, birthday na, nalagay po, namin nga daw pag ginata.
ba. Eto naman si Mama. Dito po kayo, Ma'am. Napainom ka ata ng tubig naman. Putak. Good choice. Ready? 1, 2, 3, and go. Tato yung tata. Putak. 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 Tak. Putak. Tak. Putak. Putak. Tak. Tak. Okay, thank you very much. Palakpakan naman natin ang ating mga finalists. Sinasabi na siyempre ang pipili po ay si Mami Erlinda kung sino ang may pinaka magandang happy birthday. Ito ba si... Ito ba si Aw. Si Meow. Ba. Putak. Sino ka? Ang ano lang, pabo na lang kay may ukol. Ang galing. Anyway, ladies and gentlemen, let's move on. Let's see our bring me anything na color gold. Ito nagtataranta talaga kayo, iaabot niyo pa sa akin eh. Sabi ko, muna po kayo agad. 3. Ayan, napasok. Alright. Next one. Bawasan natin ng isa. Birthday Senior Citizen RD. Dapat ito yung what suits mo akin, Ma'am. Sino to si Execute? Alright, next one. Bring me puting buhok. Okay. Wala na po ay si Mami. Alam ko, marami pero saan ka nakaupo? Hindi na kayo naawa, tumatahimik itong bisita natin. Sabi ko, buhok lang, dinala ng buhay nito. Nagmumura na kayo. Well, okay na. This is like 10 pieces of water. Tinawag na ka ng mami! Galit ka eh. Sige po. Sige, babalik ko po ito. Lakal na. Otherwise, sapayat siyang puti baby mo. Next one. And alam niyo ba, ito yung pinaka-effortless na bring me sa lahat. Kasi yung mga players, hindi naghahanap, gumagano lang. Ang ibang players dito nagkakarandalan eh. Etong batch na to, gumagano lang. Kasi alam nilang tutulungan. Oh, tingnan mo ito, kamayo lang. At saka ito ha, imagine, pagkatapos nilang sa punutan si Ma'am, dito pa talaga siya pupulot sa congratulations, ang saya. Talaga. Okay, next, last chair.
Last na po. Bring me. Okay, Ma'am Ella, papalitan mo siguro ito, yung pang-huli. Ito talaga bagay ha, huwag susobra. Ito lang ang dadalhin mo dyan. Bring me 2 liston ng sapatos. Bahala kayo kung anong gagawin nyo. Liston ng sapatos mo. Liston mo ang kailangan ko. Liston. Liston. Yes. Maunahan. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, biglang yung organizer ng event tumulong sa pagtanggal.